오빠. At sa dinami-rami ng trauma mo sa buhay, parang 90% dyan galing sa bata. Huy! Yung edad na wala ka na sa kalendaryo pero yung target na jojowain mo kakadibu pa lang. O kaya fresh grad. Naku po, wala pa ganong valid IDs yan. Ang dami kong kilala. Pangalanan natin isa, no? May kakilala ko pangalan, Lucky Charm Cortez. Ay nako, tirador ng OJTs namin. Hindi, biro lang. Kaya naman mahal, maiba ko, balita ko yung chinitong DJ sa Love Radio. Nasa tamang edad na. Pwede nang magpakasal. Kumbaga, tamang tao na lang yung kulang. Huy! mahal. Ano yung sa'yo? Kim Chinoimnida. Ay, nandito na naman ako na eh. Namiss kita na eh. Ito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, DJ Kim Chino. Makakasama mo ko, 69 tayo. Di ba nga, 69 tayo gabi-gabi. 6 to 9 p.m. Kumbaga 6 to 9 p.m, malalasap mo ko. Huy! Pero mahal no, aminin mo, minsan kapag nag-i-scroll ka sa cellphone mo, may makikita kang tao tapos mapapasabi ko, pwede to ah. Stock ko nga. Tapos nakita mo no, ang sarap. Tapos nung in-stock mo parang senior high. Nako po, mission abort dapat. Iba yun, no? Iba talaga yung generation ngayon, yung Gen Z. Parang ang bilis nila mag-matured. Iba yung physique nila. Ang bilis maging dalaga, ang bilis magbinata, pero mahal. Parang ikaw, di ka nagpapatinag sa edad, ha? Kumbaga na-stock mo na ang senior high, pero first move pa rin, harot pa rin, ha? Ingat-ingat ka sa ganyan. Malaki yung chance na masakit sa ulo yan. Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, bibigyan ko kayo ng dahilan. Dapat magising ka. Kaya isi-share ko sa inyo ang 3 kadahilanan kung bakit hindi ka dapat magjowa ng bata. Syempre given na dapat wag sa bata or minor kasi labag yun sa batas, 'di ba? Imbis na himas jowa, baka himas rehas. Huy! Ito, unang kadahilanan na wag sa bata kasi nasa exploring stage pa lang yan. Mahal, totoo yan ha, marami pang dapat matutunan yan, marami pang gustong puntahan, marami pang gustong tikman. Hindi, mataas pa yung pangarap niyan. Kumbaga sa prutas, hinog pa, kaya wag muna. Kayong mga tito at tita dyan, wag muna. Hayaan nyo muna silang kilalanin pa yung sarili nila at kung para sa'yo naman yan, definitely para sa'yo, di ba? Lucky Charm ha, wag muna sa bata. Kaya ako single ka ngayon, pumatol ka naman sa kaedad mo. Patulan mo ko. Sa aking pagbabalik, yung pangalawang kadahilanan kung bakit wag kang jumowa ng bata. Kaya naman, huwag mong ililipat ang radyo. Seloso ako, mahal ha. Akin ka lang dapat. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.